This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maambigyan ka bosan at sikay namin kapaborito. Agaw natin na Huwebes, July 3, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, wanted person na may kasong panghahalay arestado. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, President Bongbong Marcos Jr. ipinagutos ang malalimang investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, fireworks facility sa Northern California sumabog. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Gilas Pilipinas handa na sa laban sa Macau. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, K-pop boy band group na BTS inanunsyo ang kanilang comeback 2026. Radyo Pangasinan Balita. 7 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, sa pamamagitan ng pinaigting na kampanya laban sa mga wanted na individual na matauhan ng Dagupan City Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, hepe ng pulisya, matagumpay na naisagawa ang isang operasyon laban sa isang wanted person dito sa siyudad ng Dagupan, Pangasinan. Ang matagumpay na operasyon ay nagresulta sa agarang pagkakaaresto sa suspect na isang tricycle driver at residente ng Barangay Mangin, Dagupan City. Sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte noong Hunyo 24 ng taong kasalukuyan, ang suspect ay naharap sa mabigat na kasong 3 counts of statutory rape na walang kaukulang piyansa.
Kasalukuyang nasa kustudiya ng kapulisan ang naarestong suspect at isa sa ilalim sa tamang proseso alinsunod sa batas. Ang matagumpay na operasyong ito ay patunay na walang gumpay na pagsusumikap ng Dagupan City Police Station sa paghuli sa mga lumalabag sa batas, pagbibigay hustisya sa biktima at pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa ating komunidad. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, bilang bahagi ng pagdiriwang na ika-30 Police Community Relations Month, matagumpay na isinagawa ng Manawag Police Station katuwang ang mga barangay officials at BPATs ang isang serye ng pagsasanay. Pinangunahan ito ng Pangasinan Police Provincial Office at kinatawan ni Police Lieutenant Colonel Benaventura Benavides III, Chief ng Provincial Community Affairs Unit, na nagbigay diin sa temang pulis at barangay maaasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan sa pagbibigay ng serbisyong pampubliko. Sa aktibidad, tinalakay ang iba't ibang aspeto ng crime prevention mula sa pagkilala sa mga kahina-hinalang individual, pangunahing self-defense techniques hanggang sa masusing usapin sa gender-based violence at mga kaukulang penalidad. Kasama rin sa programa ang pagsasanay sa casual recording ng impormasyon at pagproseso ng kaso sa katarungang pambarangay. Nagsimula ang programa sa isang boodle fight, simbolo ng pagkakaisa at pagbubuklod ng tahanan. Nagsimula naman o kay nagtapos ang aktibidad sa isang boodle fight kung saan nabuo ang higit na pagtitiwala sa pagitan ng PNP at barangay stakeholders. Binigyang diin ng Pangasinan PNP ang kanilang paninindigan na palakasin pa ang ugnayan sa barangay at komunidad at ang dedikasyon para panatilihin ang kapayapaan at kaligtasan sa panguna ng serbisyong maasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan para sa lahat ng mamamayan ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Bilang bahagi naman ng pagdiriwang na ika-30 Police Community Relations Month, isinagawa ang isang makasaysayang oath-taking ceremony ng Police Women's Support Network na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel General Jose Malencio Nartatas Jr., Deputy Chief for Administration. Ito'y dinaluhan ni Police Major General Roderick Augustos Alba, Director for Police Community Relations, kasama ang iba pang matataas na opisyal ng Philippine National Police, mga miyembro ng PNP-WSN at mga kinatuan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Layunin ng seremonyang ito ang formal na organisasyon at operasyonalisasyon ng PNP Women's Support Network sa lahat ng tanggapan at unit ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Alinsunod sa direktiba ng pambansang pamunuan, ang bawat tanggapan ng PNP ay inaasasang bumuo ng kani-kanilang WSN project team na siyang magiging pangunahing grupo at coordinating body para sa lahat ng programa, aktibidad at inisyatibo kaugnay ng PNP-WSN. Ang pagkakatatag ng nasabing network ay nagpapakita ng mas pinatibay na suporta ng PNP sa mga kababaihan sa hanay ng pulisya at layuning paigtingin ang papel ng kababaihan sa pagsusulong ng gender-responsive policy, komunidad na may malasakit at epektibong serbisyong pampubliko. Ang seremonya ng panunumpa ay naging simbolo ng pagkakaisa, dedikasyon at pagsusumikap ng mga kababaihang pulis sa pagtataguyod ng kapayapaan, pagkakapantay-pantay at pagkalinga sa komunidad. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, panibagong biyaya naman ng siyudad ng Dagupan ang natanggap. Matapos na opisyal na buksan ang bagong 3-story 9-classroom school building para sa mas maayos at maliwalas na learning environment na may estudyante sa Maluwad Elementary School. Dinaluhan ni Mayor Belen Fernandez ang blessing at inauguration ceremony kasama ang kapartner ng ahensya, ang Department of Education, sa pangunguna ni Schools Division Superintendent Dr. Rowena Banzon. Ayon sa alkalde, kinakailangan ng pasilidad na ito sa naturang lugar dahil nararapat lamang na mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang dumadaming bilang ng mga mag-aaral. Lubos na nagpasalamat ang alkalde sa mga naging katuwang nito sa proyekto kung saan naihatid ang serbisyong nararapat para sa mga bata at guro ng Maluwad. Patuloy ang pagsisilbi ng lokal na gobyerno sa lungsod
at tiniyak na alkalde na marami pang magiging proyekto sa edukasyon mula sa pagtatayo ng school building, mga fully air-conditioned classrooms, mga bagong lamesa at upuan at site development. Radyo Pangasinan Balita. 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Pinangunahan ni President Bongbong Marcos Jr. ang paglulunsad ng programang Benting Bigas meron na sa Bacoor City, Cavite. Layunin ng programa na matulungan ang mga pamilyang Pilipino sa harap ng sa harap ng patuloy na pagtataas ng presyo ng mga bilihin sa pamamagitan ng pagbebenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ang programa na una sanang isasagawa sa Visayas bilang pilot test ay pinalawak na sa mga lungsod sa labas ng Metro Manila. Ang programa na target ng gobyerno na maabot ang 15 milyong benepisaryo sa buong bansa sa susunod na taon at ipagpapatuloy ang programa hanggang 2028. Sa Bacoor, 500 sako ng bigas mula sa lokal na magsasaka ang dinala sa kadiwa ng Pangulo Outlet sa Zapote, Bacoor Public Market o kay katumbas ng 10 kilong bigas para sa 2,500 na residente sa halagang 20 pesos kada kilo. Ang bigas ay binili ng Food Terminal Incorporation mula sa National Food Authority at ibinenta sa pamamagitan ng mga kadiwa outlets at iba pang kasaling tindahan. Simula sa araw ng paglulunsad, regular nang makakabili ng 20 pesos na bigas ang mga mamimili sa naturang lugar. Ayon sa Department of Agriculture, mahigit na 105,000 na pamilya sa Luzon at Visayas ang nakabili na ng higit na 800,000 kilo ng bigas mula Mayo at 13 hanggang Hunyo at 30. Kabilang sa mga benepisaryo ang mga senior citizens, solo parents, PWDs, mahihirap na pamilya at mga minimum wage earners. Radyo Pangasinan Balita. Ipinag-utos naman ni President Bongbong Marcos Jr. ang malalimang investigasyon sa kaso ng missing Sabongeros. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na iniutos nito ng Pangulo para malaman kung sino ang makasangkot at mapanagot ang mga dapat managot. Nabatid o kaya sa pahayag na Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na bukod sa female celebrity at mga pulis ay maraming kilalang personalidad ang sinasangkot sa kaso. Kabilang na ang ilang politiko na hindi ibinunyag kung sino-sino pero ayon sa impormasyon, may senador at dalang congressman. Ang posibleng tinutukoy ng DOJ na kanilang iimbestigahan. Kahapon ay lumantad si alias Totoy at itinuro ang gaming tycoon na si Atong Ang na umano'y mastermind sa pagkawala ng hindi bababa sa 100 sabongero. Pinangalanan din niya ang celebrity na si Gretchen Barreto na may kinalaman sa kaso. Una na sinabi ng DOJ na masyadong makapangyarihan ang mastermind sa nasabing krimen at kaya umanong impluwensyahan maging ang Korte Suprema. Samantala, 4 na nagpakilalang kapwa-akusado at kasamahan ng whistleblower na si alias Totoy ang lumantad sa publiko sa pamamagitan ng social media na nanawagan ng proteksyon sa gobyerno. Sa mahigit na 6 na minutong online live ng 4 na isang grupo na mabigyan sila ng pagkakataon na mapakinggan din ng pamahalaan dahil sila man ay mga biktima rin. Ibinunyag nila na sila ay pawang in-house security at si alias Totoy ang kanilang hepe. Anya, si alias Totoy ay big-time personality na may sariling bodyguard, may resort at maraming ari-arian. Sinabi ng 4 na sila ay pawang tubong Negros Occidental at kinasuhan din sa Manila Court kaugnay sa pagkawala ng mga sabongero. Sa komento naman ng DOJ hinggil sa paglutang ng 4 na sinabi ni ASEC at spokesperson Nico Clavano na wala pang nakikitang basihan ang DOJ para ikonsidera sila bilang state witnesses. Radyo Pangasinan Balita.
At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, formal lang nagharap ng reklamong cyber libel sa National Bureau of Investigation si Senator Risa Hontiveros para imbestigahan ang mga nasa likod ng dalawang video ng isang Michael Maurilio alias Rene na itinuturing niyang dangerous lies. Kasama ni Hontiveros ang legal team sa pagtungo sa NBI nitong Miyerkules, Hulyo 2 para matukoy ang mga producer ng video at iba pang vlogger na nagdagdag din umano ng kasinungalingan sa nasabing video na ipinakalat sa social media. Ito ay patungkol sa in-upload na dalawang video sa YouTube at Facebook kung saan si Maurilio ay nagsabi na binayaran siya ng 1 milyon para sa gawa-gawang testimonya laban kay Pastor Apollo Kibuloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa Senate hearing on Women, Children's, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Hontiveros. Iginit na senadora na ang mga social media personalities ay nagpakalat ng sabing video nang walang pagberitika sa katotohanan. Tinukoy niya sina Trixie Cruz, Angeles at ng iba pa. At ang mga ito ay alias Old School Pinoy, Jay Zonza, Banat B, Teo Moreno at ng iba pa. Isinumite ng legal team ni Hontiveros sa NBI ang supporting documentation, kabilang ang screenshots, links at digital evidence. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga. Kung matutuloy ang impeachment trial, malalantad sa publiko ang bank record si Vice President Sara Duterte. Base sa pahayag sa isang interview ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na mayroong paraan para mabuksan ang bank account ni Duterte. Ang una niya ay ang pagbabypass sa bank secrecy sa pamamagitan ng impeachment. Ipinaliwanag ni Carpio na bagaman at pinoprotekta ng mga depositors ng Republic Act 1405 o ang bank secrecy law, exempted naman dito ang impeachment cases at ang pangalawa ay kapag nagbigay ng written consents ang mga depositors para ma-access ang kanilang record. Ipinaliwanag ni Carpio na maaaring gamitin ng prosecution ng Kamara ang batas na ito kapag naghain sila ng motion para sa subpoena juices take-up upang makakuha ng mga talaan ng deposito na ginawa sa account ni Duterte. Ang subpoena juices take-up ay isang legal na utos na nag-uudyok sa isang tao na humarap sa korte at ibigay ang mga hinihiling na dokumento. Radyo Pangasinan Balita. Isang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Hinimok ni US President Donald Trump ang Hamas sa tanggapin ang final proposal para sa isang 60 araw na tigil putukan sa Gaza kasunod ng pagsang-ayon ng Israel sa mga kondisyon ng kasunduan. Sa isang social media post, sinabi ni Trump na ang alok ay ihahatid ng mga kinatawan mula Qatar at Egypt. Anya, hindi na ito gaganda, mas lalala pa ito. Kasabay ng panawagang gamitin ang pagkakataong ito para wakasan ang giyera. Ayon kay Trump, layunin ng pansamantalang tigil putukan na makapagsimula ng usapan para sa ganap na pagtatapos ng digmaan at pagpapalaya sa mga bihag kapalit ng mga Palestinian prisoners at labi ng mga nasawing militanteng Palestinian. Nakatakda siyang makipagpulong kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Lunes sa White House upang talakayin pa ang kasunduan. Nag-ugat ang gulo noong October 7, 2023 matapos lusubin ng Hamas ang Israel na nagresulta sa 1,200 na nasawi at 251 ang bihag. Tumangging mag-disarma ang Hamas habang iginigiit ng Israel na ito ang paunahing kondisyon sa pagtigil na opensiba. Ayon sa Gaza Health Ministry,
higit na 56,000 Palestinian ang napatay sa opensiba ng Israel. Lumala rin ang krisis sa pagkain at mga sapilitang paglikas ng mga sibilyan. Patuloy naman tinatanggihan ng Israel ang mga akusasyong genocide at war crimes. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isang malakas na pagsabog ang naganap sa fireworks facility sa Esparto, Yolo County, California. Ang nabidyohan nitong Martes kung saan makikita sa video ang makapal na usok na umabot sa himpapawid at tanaw rin sa ilang bahagi ng lungsod na malapit sa Sacramento. Bukod sa pangunahing pagsabog, ilang fireworks din ang sumabog sa ere ayon sa mga kuhang video. Nagdulot ito ng malaking sunog na dahilan upang maglabas ng mandatory evacuation orders para sa mga kalapit na residente. Bukod sa pagsabog, ilang fireworks din ang sumabog sa ere. Nagdulot naman ito ng malaking sunog sa lugar dahilan para maglabas ng mandatory evacuation orders ang lokal na pamahalaan para sa mga kalapit na residente. Samantala, kasalukuyang iniimbestigahan ng Cal Fire's Arson Bomb Unit ang sanhi ng pagsabog. Gumagamit na rin ang mga otoridad ng drones upang masuri ang lawak ng pinsala. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong ulat kung may nasugatan o nasawi sa insidente. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Handa nang maglaro ang Gilas Pilipinas laban sa Macau Black Bears sa July 28 para mag-practice bago sumali sa FIBA Asia Cup. Ang laban na ito ang huling laro nila bago lumipad papuntang Saudi Arabia. Nabatid na malakas ang Black Bears at may halo ng mga local half at dayuhang manlalaro kaya magandang ensayo ito para sa Gilas. Sabi ng Samahang Basketball ng Pilipinas o kay SBP na importante ang tune-up game para mas handa ang grupo. Sanay na ang Black Bears sa ganitong laban kung saan tinalo pa nila ang China noong nakaraan. Kompleto ang lineup ng Gilas pero wala pa si Kai Soto dahil nagpapagaling pa ito sa kanyang natamong injury. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakatakdang lumipat sa New York Knicks ang dating NBA Sixth Man of the Year na si Jordan Clarkson kasunod ng napagkasunduang buyout kasama ang Utah Jazz. Inaasahang pipirma ng kontrata ang dating Gilas Pilipinas guard kasama ang Knicks oras na makompleto na ang buyout sa Jazz na kanyang nagsilbing team mula noong 2019 kasunod ng pagkakatrade mula sa Cleveland Cavaliers. Sa nakalipas na season, nagawa ni Clarkson na magpose ng average na 16.2 points, 3.7 assists at 3.2 rebounds sa loob ng 37 games na kanyang nilaro. Sa nakalipas na season, ang Utah Jazz ang pinakakulelat na team sa Western Conference dahil umabot lamang sa 17 laro ang nagawang maipanalo ng kupunan. Binalikat nito ang hanggang 65 loss mula sa 82 games na nakatakda sa kabuuan ng 2024-2025 season. Sa paglipat ni Clarkson sa Knicks, makakasama nito ang kasalukuyang core ng kupunan na sina star guard Jalen Brunson, big man Karl Anthony Towns at mga forward na sina OG Anunoby at Mikal Bridges. Ang naturang core ang nanguna sa Knicks para makapasok sa 2025 Eastern Conference Finals. Posibleng magiging bahagi rin ng Knicks bench ang dating sixth man awardee. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang entertainment. Inanunsyo ng sikat na K-pop boy band group na BTS ang kanilang comeback sa 2026 matapos ang kanilang mandatory military service. Sa video live stream ng grupo, sinabi ng BTS leader na si Kim Namjoon o kay RM na simula ngayong July, pinaplano nilang magsama-sama at mag-focus sa paggawa ng mga kanta. Kung saan ang kanilang group album ay opisyal na inilabas sa susunod na spring na karaniwang nagsisimula
sa Marso hanggang Mayo. Magkakaroon din anya sila ng world tour, kaya't umaasa silang aabangan ito ng kanilang mga fans na armies. Radyo Pangasinan Balita. 28 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa ating huling balitang entertainment, pinagbawalan ng American rapper na si Kanye West na makapasok sa Australia. Kasunod ito sa kanta niyang tila nagpupuri kay Nazi leader Adolf Hitler. Kinumpirma ni Australian Home Affairs Minister Tony Burke na kanilang kinansila ang valid visa ni West dahil sa kantang Heil Hitler na inilabas noong Mayo. Ang nasabing kanta ay kinundina na ng maraming mga bansa at ito ay pinagbawalang patugtugin sa halos lahat ng mga platforms. Ang rapper na kilala bilang si Ye ay nagpakilala sa sarili bilang Nazi at kilala rin siya sa mga anti-Semitic comments nito. Ikinasal siya sa Australian designer na si Bianca Sansori. Radyo Pangasinan Balita. Alas 7:29 na po ang ating oras. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas sa ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus.
matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Gusto mo bang maging healthy, kapaborito, at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato, at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko.
Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Aburrito. Alas 7:37 na po ang ating oras. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang hepe ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning. Yes, ma'am. Magandang kaulapan sa ating mga nakatutok sa Radyo Pangasinan. Sa araw ng Huwebes, sa petsa 3 ng July 2025. So, mayroon tayong namataan na low pressure area ayon sa ating mga binabalita na may layo po ito na 125 kilometers east northeast of Apare, Cagayan. At ang epekto nito ay makakaranas po ito ng southwest monsoon, lalong-lalo na rin sa may area ng Central Luzon, Visayas, and Mindanao. At saka mayroon din po tayo nakikita na tropical storm, pero ito po ay nasa labas po ito ng Philippine Area of Responsibility natin. So at ang pangalan nito ay si Tropical Storm Moon. May layo po ito na 2,500 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon, na may bukso ito na 55 up to 80 km bawat oras. At ito yung kumikilos na may bilis po ito na 15 km bawat oras. So update po tayo sa panahon po natin dito sa Pangasinan. Southwest monsoon pa rin po ang ating mananasan at makakaroon po tayo ng occasional rains, lalong-lalo na po sa western part ng Pangasinan. Ito po ay dulo o epekto na nabanggit natin na low pressure area. So, takasan po natin na makulimlim ang ating kalangitan maghapon. So, ang temperatura po natin ay naglalaro po ito ng 24 to 30 degrees Celsius centigrade. At ang kanina, sumikat yaring araw ng ganap na alas 5:31 at lulubog naman ito sa ganap na alas 6:35. At samantala po, ang karagatan po naman natin dito sa Pangasinan ay katamtaman po ang pagkalon. So malaya po pa rin ang ating mga kababayan, mga fisherman, na makapaghuli ng isda. So mula sa Pag-asa Dagupan. Sir Joe, Yes, meron akong tanong. Yung tropical depression na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, yung Simon. Yes, ma'am. Posible bang makapasok sa ating bansa? Palaya po ito, papuntang Pacifico po ito. Okay. Asaan natin, hindi man sa tagal, mag-stationary din itong low pressure area natin. Na sa ngayon, mataas ang posibilidad na maging bagyo itong low pressure area na nandito po sa may banda ng Apare, Cagayan. Opo. Kung maging bagyo po ito, anong pangalan niya? Itong LPN na to, yung minomonitor ho natin? So sa ngayon po ay tapos na yung si Auring. Pangalawa pa lang po ang ating naging pangalan po ito ay si Bising. Bising. Yes, sir. Si Yes, Bising. ma'am. Matapang ba si Bising, sir? So, kailangan din naman kasi na hindi gaano makapagbigay o makapagdulot. Kundi, palalakasin lang po itong tinatawag natin yung weather forecast tayo, yung weather system natin na Abagat o Southwest monsoon. Okay, yes, sir. Okay, sir. Go ahead po. Okay, yan po si Engineer Jose Estrada, ang Head Officer po ng Pag-asa Dagupan City. Maraming salamat po. Yan mga kapaborito, yung lagay ng ating panahon. Yung LPA na minomonitor na nandito sa loob ng ating ng PAR ay may posibilidad na maging bagyo. At kapag naging bagyo, ang magiging pangalan mga kapaborito ay Bising. Oo, pero don't worry. Sabi ng Pag-asa, hindi raw ito masyadong matapang.
Sana nga. Oo. Bagamat kailangan natin ng ulan, grabe sa limuot. At kailangan ng madiligan yung ating mga pananim. Siyempre, maging alerto pa rin ho tayo mga kapaborito. Hindi natin kasi alam kung, kasi under monitoring pa ito. Di po ba? Maging alert po tayo mga kapaborito. And eto nga, makulimlim ang ating kalangitan. Totoo yun. Kanina nga dati-rate pagkagising mo ng alas 6 o kay 5:30, may maagaw laba. Oo, pero kanina makulimlim, madilim ang ating kalangitan. May kasamang pag-ulan dito sa Dagupan City, pero hindi naman siya masyadong malakas. Singa tayak-tek matlabat. Oo. Pero kailangan nating magpayong mga kapaborito. Don't forget na dalhin po yung ating mga pain paglabas mo natin ng bahay. And syempre, yung bota ho natin, lalo na sa mga low-lying areas po. Kailangan magbota ho tayo, protektahan ho natin ang ating sarili laban po sa sakit. And kahit na ganito na wala tayong panahon na mamauran, kumon, ag tayo lingwanan, sumanamas. Oo. Paalala lang po yan mga kapaborito. Para fresh tayo palagi. Oo, iba kapag fresh ka diba? Nagkakaroon ng good vibes. Alas 7:44 na po ang ating oras. Nako, sana all. Sabi ng marami dahil yung 20 pesos per kilo ng bigas ay nakarating na po dyan sa may Cavite. Oo, at magtutuloy-tuloy na yata doon. At inilunsad na yon yung 20 pesos kada kilo. Siyempre, tayo sana all, sabi nga ng marami, makarating din sana sa atin. Bagamat dito sa Pangasinan, nakarating na rin po yan sa pamagitan ng Kadiwa outlets. Pero hindi siya namalagi. Ang gusto sana natin yung mamamalagi, pati dito sa Dagupan City, na meron tayong mabibili lagi na 20 pesos kada kilo na bigas. Di ba mga kapaborito? Kasi, eto mga kapaborito, di ba? Kapag merong bigas o kay baaw, alutula, pag naluto na po yung bigas, anong tawag? Kanin. Baaw at Pangasinan. Diyan Ilocano, ano na yun? Sa isinaing, hindi. Basta yun, Baaw at Pangasinan. Kwantalante. Ang ganong kapisira, basta walay baaw. Oo. Pwede mo namang samahan yan ng mga, yung mga bagoong, tapos pinuspusan mo na kalamansi. Di po ba? Kaya lalo na ngayon, tag-ulan, kapartner ngayon na ulam, masarap ay pritong isda. Yung tuyo. Boneless bangos ni Donna. Diyan sa may Magsaysay. Opo, diyan kayo bumili mga kapaborito. Legit yan and fresh lagi ang kanilang paninda na bangus. Boneless bangus. Lahat ng klase ng bangus, meron po sila. Meron yung anagasang, meron hindi anagasang. Merong rellenong bangus, merong Shanghai bangus, meron ding ano pa yun? Tinapang bangus. Diyan sa may Donas. Boneless bangus sa may Magsaysay, mga kapaborito. And, yan mga kapaborito, balik ho tayo dito sa bigas na 20 pesos. At alam nyo, kapag nakakabili ng mga ganda, murang halaga na bigas, syempre gagaan po ang pakiramdam ng natin lahat, di po ba? Dahil yan ang paunahing pagkain ng mga Pinoy. Totoo yun. Pero yung iba na pumupunta sa ibang bansa, pagdating dito, agdala ko no antay mga nabaaw. Saan tadala ba la? Tinapay. Nalahian sila kaagad. Nahawa agad. Pero tayo, yan ang buhay natin, baaw. Hindi natin kaya na hindi kakaya ng baaw sa umaga. Kailangan ho natin yan. Yung mapapasok na estudyante, kumain kayo ng baaw para mabigat kasi sa tiyan. Sabi nga ng mga health expert, the best daw na dapat na hindi natin pinababayaan na meal ho natin, yung breakfast. Kasi yung breakfast, kapag mabigat yung marami kang kinain, yung bagang magiging baon mo yan sa buong araw na paggawa ho natin. Sabi nga, meron akong nabasa mga kapaborito, eat like beggar sa almusal daw. Pagdating ng tanghali, eat like a princess
pagdating ng gabi, it like ano na yun? Basta meron. Kasi from hard to ordinary, tapos yung bang pakonti ng pakonti yung kinakain, lalo na daw sa gabi. Oh, yun. Pasensya na kayo, nakalimutan ko. Sigurado may nagsasabi sa inyo dyan, hindi ko lang kayo marinig. Okay, mga kapaborito. Alas 7:48 na po ang ating oras. Sana nga yung programa ng ating gobyerno na 20 pesos kada kilo ay magtutuloy-tuloy. At sana lahat ay maabot ng programang iyan na hindi naman kawawa yung ating mga farmers, di po ba? Kasi pinag-aralan naman yan kung papaano na hindi naman madidihado masyado yung ating mga farmers. Biruin nyo, yung ating mga farmers, yan yung mga nagsasakripisyo po para sa atin, para meron tayong mabiling bigas. Sila yung nagtatanim at napakasipag nilang magtanim. Umulan, umaraw, nandyan po sila, binabantayan. At kapag penesti pa yan, uulitin ulit, bubungkalin, tapos magtatanim ulit. Maghihintay ng ilang buwan. Oo, sa paghihintay, nandyan yung pag-aalaga na ginagawa ko nila. And then, pagtag-ani na, syempre, di ba? Tiba-tiba na. Oo, pero yan, ilang buwan pa ang hihintayin. Kaya, saludo tayo sa ating mga farmers. Salamat po sa kasipagan po ninyo. At saray, marurugkal tayura na dumaralos. Salamat, at kuliyo. And syempre sa mga may makikising tayura na fisherman, free ho kayo na lumayag sa ating karagatan dahil okay daw yung banayad yung seawater natin dito sa Pangasinan, kaya pwedeng mangisda, sabi ng Pag-asa kanina. Ingat lang po ang bawat isa sa atin. Ano po? And sa iba pa ho nating mga balita, mga kapaborito, ipinagdiriwang ngayong buwan ang Police Community Relations Month. Ika-30 na, mga kapaborito. Ito yung pagpapaigting para sa pakikipag-ugnayan sa komunidad o sa ating sa publiko. Yan. At merong mga inihandang mga programa para yung ating mga kapulisan, maging mga barangay officials ho natin, ay mapatatag yung ugnayan ng taong bayan, PNP at ng mga barangay officials. Ang tema ngayon sa celebration na ito, mga kapaborito, ay pulis at barangay maaasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan sa pagbibigay serbisyo sa publiko. Oo, sana nga yan ang mangyari. Di po ba, mga kapaborito? Dahil naman, lahat naman po tayo, mga kapaborito, ang gusto natin masaya, payapa yung ating lugar. And hindi naman kaya yan mag-isa ng kapulisan ho natin. Hindi rin lang kaya yan ng mga barangay officials ho natin na mapanatili yung kapayapaan at kaayusan sa bawat barangay, sa bawat lugar. Kundi kailangan ang tulong ng komunidad. Eto lang, sa number lang, sa bilang lang ng mga kapulisan ho natin, bilang ng mga barangay officials natin versus sa atin na kanilang mga aalagaan, mas marami tayo. Pero kapag nagsama-sama, nagtulungan, syempre magiging matagumpay. At kapag naging matagumpay, mapayapa ang isang barangay, syempre magiging mapayapa ang isang bayan. Di po ba, mga kapaborito? At kapag payapa ang bawat bayan, magiging payapa ang buong bansa. Kung magkakaroon man ng problema, syempre, sama-sama nating harapin. Nandyan, meron tayong Pangulo, meron tayong Vice Presidente, meron tayong mga mambabatas po natin, and syempre, hindi tayo pwedeng etsyapurahin. Kasi kailangan, meron tayong tulong din sa kanila. Di po ba, mga kapaborito? At yung pagbabago, hindi lang po yan, mga kapaborito, magagawa ng isang tao. Kundi, magagawa nating lahat. Kung ano yung, sabi nga, be a solution, wag ka nang maging problema ng gobyerno. Gawin mo na lang yung nararapat na dapat mong gawin para sa sarili mo. Dahil kapag ang sarili mo dinisiplina at pinigilan mo sa paggawa ng masama at kumikilos ka, nagsisipag ka para sa sarili mo, kapag lahat tayo ganon, mga kapaborito, magiging magaan lahat. Yun na yung maitutulong natin. Di po ba, mga kapaborito? Huwag na tayong dumagdag sa problema ngayon. Ang daming problema. Pero sana nga, yung mga namumuno, sana sila ang unang kakitaan ko natin na sila yung nakikita yung pagbabago din nila. At yung politika, isang tabi na lang. Di ba? Kasi
may darating naman na eleksyon di doon ulit. Oo. At hindi porket panahon ng eleksyon naman, bangayan na ng walang patumangga. Hindi. Dapat may self-respect, may may pagpipigil sa sarili. Di po ba mga kapaborito? And yun nga, meron na tayo, nakaupo na yung ating mga bagong halal at bilib na bilib tayo doon sa mga masisipag. Makikita mo kaagad yung pagbabago sa kanilang lugar. Like si Yormi, Mayor Isko Moreno, tignan nyo mga kapaborito, doon sa kanyang nasasakupan lugar, wash out may lumalako. Bagamat merong mga nadaanan o kaya atalapos kung andalante dahil sa ipinatupad niya yung kalinisan at kaayusan sa kaniyang nasasakupan na lugar, makikita mo naman, ako pabor ako sa mga ganun kapag maayos kasi yung isang lugar, sa bahay nga lang, sample natin, kapag sa bahay maayos, di ba? Fresh pati utak natin, makapag-isip tayo ng payapa. Pero pag hindi maayos, marutak, di ba? Para bang bigat-bigat. Pero kapag malinis, kahit na barong-barong lang yan, ang gaan ng pakiramdam mga kapaborito. Ganon din yung nakikita natin ngayon sa ginawa ni Mayor Isko Moreno. Di po ba? Bagamat nandito tayo sa Pangasinan, nalalaman natin yung mga pangyayaring ganyan dahil sa modernong gamit na ho natin ngayon itong social media, di ba? Dahil sa internet, nakikita na natin yung mga pagbabago sa ibang lugar. Dito naman, in fairness din sa Dagupan City, tiga Dagupan ako bagamat hindi tayo kakilala ni Mayor Belen Fernandez, nakikita naman ho natin yung kanilang mga activity na sinasagawa. Sa first day pa lang ng session, mga kapaborito, nakapagpasal sila ng resolution ng 10 ang sangguni ang panlalawigan, panglunsod. Majority kasi sa kanila majority anli serbisyo. yung green team ba o red team ba sila? Nakita natin yung kasipagan ko nila, syempre inspired lahat. May mga bago, may mga dati at may mga nakabalik. Di po ba? And sana nga magtuloy-tuloy yung pagtatrabaho natin at sana yung mga hindi man na nakasama sa team na kinabibilangan wag na sanang makalimutan at yung mga dapat na isaayos na rin. Di po ba mga kapaborito? At hindi naman porket blue ka or green ka kahit maganda naman yung programa, mananatili kang opposition. Hindi naman. Dapat tingnan din natin kung ikabubuti ba yan ng lahat. At hindi porket kagrupo mo rin, hindi naman na maayos, meron kang nakikitang hindi maganda, dapat umangal ka rin. Hindi magkakampihan na lang, hindi magkakampihan doon sa mali, kundi magkampihan sa tama at para sa lahat. Di po ba mga kapaborito? Yun ay idea ko lang, opinion ko lang mga kapaborito. And sigurado yung opinion ko, may katulad din na opinion na gusto niya mapayapa ang lahat. Di po ba mga kapaborito? Ay nako, alas 7:56 na po ang ating oras. Ang bilis ng oras ho natin mga kapaborito. Kaya bilis-bilisan na ho natin yung pagkilos ho natin. Lalo na yung mga may pasok ko na maaga. Yung mga may pasok na alas 9 o kaya alas 8. Pag alas 8, nasa daan ka pa. Naku, sana nga makaabot ka eksakto alas 8 sa iyong pinapasukan para walang bawas ang sweldo. Heto muna, bago tayo tuluyang magpaalam mga kapaborito at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, dadako tayo sa ating foreign exchange rate. Base po sa inilabas ng pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng palitan ng dolyar o pera sa ibang bansa kapalit dito sa ating bansa sa peso. Ang US dollar po ay 56 pesos 0.24. Ang Japan yen 0.39. Ang UK pound ay 77.33. Talong-talo talaga ang peso. Hong Kong dollar 7 pesos 0.16. Switzerland franc ay 71.13. Ang Canada dollar, ang palitan po ay 41 pesos 0.21. Ang Singapore dollar ay 44.19. Australia dollar 36.99. Ang Bahrain dinar ay 149.20. Ang Saudi riyal naman po ay 14.99.
Ang Brunei dollar ay 44.02. Ang Indonesia rupiah ay 0.0035. Ang Thailand baht 1 peso and 73 centavos. Ang United Arab Emirates dirham 15.31. Ang European Monetary Union o kay Euro, ang palitan po mga kapaborito ay 66.38. Ang Korea won ay 0.041. Ang China yuan naman ay 7 pesos .84. Yan po ang ating foreign exchange rate sa araw na ito base po sa pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. 2 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga and binabati ho natin, congratulations po ang mga nagsipagtapos sa kanilang grade 12. Oo, yung mga nagsipagtapos sa grade 12. Kahapon kasi yung graduation, dyan po sa may Yupang, mga kapaborito. At isa sa mga nag-graduate, yung anak ni Kuya Ding, yung nag-iisang prinsesa ng kanilang bahay. Kay Kuya Ding, ang kapaborito natin na si Kuya Ding, dyan sa may Baloling, Mapandan. Sorry, nakalimutan ko ang pangalan ng prinsesa mo, Kuya Ding. Ang alias niya kasi kay Kuya Ding, Static. Sorry congratulations. And naku, nagsama-sama yung buong pamilya ni Kuya Ding. And natutuwa tayo. And good morning din kay Ate Lota. Congratulations sa Ate Lota. And syempre, congratulations din kay Yesha Uy. Yan, anak-anakan ko rin yan eh. Oo. Yesha, happy graduation. Oo. Anak niya ni Michelle at Willie Uy. And good morning din. And congratulations sa aking mga pamangkin sa asawa na si Darren and Darius Diga. Kambal ito, anak ni Ate Christy at Kuya Abel Diga. Diyan po sa may Mangaldan. Ako, nakalimutan ko kung anong barangay sila. Congratulations! And syempre sa lahat po ng nag-graduate, good job mga kapaborito and congratulations. Siyempre, panibagong cycle ulit ang inyong kakarapin ng inyong buhay dahil papasok na kayo sa college, di ba? And yan, good luck. Congratulations and good luck. Okay mga kapaborito, good morning kay Ate Aldea Ballesteros dyan sa may Villa Santa Barbara at kay Dr. Eliza Dia and kay Jadinet. And bots, uwi ka na. Eksakto, alas 8 mga kapaborito. Maraming salamat and magandang morning. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Nixon Zakal. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Ang tabayanan po, ang likna ay Baloy. Makakasama niyo po si kapaborito RJ Jimenez at si kapaborito Joseph Bacani. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita. Edsayan Kabuasan.